Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I'll be doing the makeup look na ginawa ko sa parang naging group activity namin sa Babe Content Creators. I'll be inserting a picture here. Yan yung gagawin kong look today. And I also made a poll sa Instagram story ko and majority of you said yes. But sadly, I can't post the screenshot kasi nabura ko siya. By the way guys, andito na yung mga gagamitin kong makeup. Ayan na sila. So, ayun. Choose your fighter. Fight! By the way guys, sa mga nagsasabi na I have clear skin, no, I don't have. Like, I have a lot of pimple marks. But, nag-lighten na siya. Unlike before na super dark talaga. Dahil nga dun sa soap na ginagamit ko. So, yun. Dahil i-blend ko na lang siya using this sponge from Mumuso. Fight! Pag-mix natin yung dalawa. And using this brush, ewan ko kung may pagbabago, pero ayan, ganyan lang. By the way guys, doon ko siya nilalagay sa part na nilagyan ko ng concealer kanina. So, ayun, para mas magstay siya. Since glitter siya, hindi siya yung matte. So, nilagyan ko ng concealer. Fight!
Na-blend ko na yung iniwan ko dito. In-spot conceal ko. Ayan, okay na yan. Ko lang tong 7 Days Cosmetics Facial Lip Tint in the shade Monday. And then, ayan. And then, papatungan ko siya nito Ever Bilena na Lip Define Matte Lipstick in the shade Stark Mauve. So, ayan, we're done. Magpapet lang ako ng damit. Kasi yung ginamit ko din ng damit is white tube and then black na jacket. And then yung hair ko, pinansya ko lang yon, but hindi ko na siya ayusin today. Ganito na itsura niya. And I'll do a montage for this makeup look.